The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscopides. Uy, mukhang magandang simulaan ito, Brad Jeff, ha? Opo, napakagandang panimula ito ngayong bagong linggo, bagong Lunes, bagong taon, bagong pag-asa, at bagong magandang simulain. Yeah. Alas 7:25 eksakto. Brad Jeff, good morning. Magandang umaga, Ted. At magandang babae, Cha Cha. Ay, magandang umaga rin, Cha Cha. Iyon. Good morning, Pastor. Happy New Year. Happy 2022. Iyon. Happy 2022 sa ating mga taga-subaybay. Ted, maraming salamat. At napagbigyan mo ang ating munting. Actually, yung mga viewers din natin nagre-request na mas maaga. Sila talaga. Raw, oo. Silang nagre-request, Pastor, bago umalis ng bahay. Oo. Yeah. Bago magluto ng agahan, bago mag-online class. Ayan, nakapakinig na ng salita ng Diyos. Amen. Amen. So thank you. Thank you so much din po. And of course, no, ngayon nga po bagong taon po, renewal din po ng ating pong commitment para po makapaglingkod po sa inyo. Kasama po sa ating programa, syempre pa, since the very beginning po, si Brad Jeff Eliscopides para po sa ating Daily Brad segment nga. And Brad, today, we pray, hindi ako magbabanggit ng mga pangalan, pero para po sa lahat po ngayon ng mayroong pong karamdaman, lahat din po ng mga nasa ospital, lahat po ng mga inaalagaan po sa kanilang mga tahanan na nakikinig po, nanonood ngayon sa amin. Pagpalain po kayo at kayo po'y dampian po ng mapagpala pong mga kamay ng dakilang mahilikha para ho kayo gumaling na sa inyo pong karamdaman. We pray. Alright, Brad. Go ahead. Amen. Anyway, Ted and Cha, excited lahat for 2022. According to survey, and taon-taon naman yan, a lot of our kababayans talagang hopefuls. At which is maganda naman dahil tayong mga Pinoy talaga, lagi natin sinasabi, mga resilient and all. But then again, hanggang saan po ba talaga tatagal yung ating pagiging hopeful? Lalo na yung may badyana naman tayo ng another surge due to this Omicron threat. Minsan pa nga, may mga New Year's resolution po tayo, naalala nyo? Okay? Tapos second week pa lang ng January, dating gawin na ulit. So, sabi nga ng tropa ni Brad Ted na si Albert Einstein, ayan. Insanity is doing the same thing over and over. Again. Alam ko, tropa mo to eh. Nakakainuman mo to one time eh. And expecting a different result, ha? Mm. Tama. Mm. At tila mo, sabi ko na, Chad, sino tropa to ni Ted eh. Mm. So, parang minsan, Ted, in-expect natin, 2022 will be different. Ito na yung hinihintay kong taon. Pero ang tanong, ano ba yung mga dapat nating tigilan, dapat nating simulan, o dapat nating bawasan? If we're gonna expect something different po ngayong 2022, siguro po mag-pause muna tayo at mag-inventaryo ng ating pangsariling pamumuhay at ano ba yung mga bagay na nakasagabal sa atin ng 2021 para naman ngayong 2022 makamove on tayo. Alam mo, Ted and Cha, madalas na overcome tayo ng fear or gabundok na problema ang kinakaharap natin, whether physical, financial, emotional, relational, at kailangan natin yung courage. At pagka pinag-usapan po yung courage, one of the most, alam niyo yun, looked up to na courageous person sa balat ng Old Testament ay walang iba kundi si Joshua. Okay? Pag-usapan natin yung kay Joshua sa Joshua 1:2. Pakita mo nga, Seth. Ayan, may bago tayong kasama ngayon. Sabi dito, Moses, my servant, is dead. So God was talking personally to Joshua. Sabi niya, now, therefore, arise. Kung hindi po natin nababasa ang Biblia, hindi natin makikita yung bigat ng verse na to. Pero napakabigat po na to sa mga taga-Israelite, mga Israelita rather, dahil lumabas ng Egypt. Sila po yung mga alipin for 400 years. At around 2 million of them, nilabas po si almost single-handedly ni Moses. Nadala sila sa bungad na ng Promised Land. Abot tanaw na. Ang naghahati na lang sa kanila ay tinatawag na Jordan River. And yet, namatay si Moses sa kalagitnaan na itong journey na to. Kaya si Moses, isa sa pinakamatinding leader ng Israel, namatay. Pero let me tell you something. Some of you makaka-relate. Maaring yung mga pangarap nyo patay na. Last night, Ted, nalulungkot ako dahil I did my first pastoral duty last night. Imagine, January 2, nagtrabaho na ako, Ted. And nakakalungkot, it was a funeral. Kilala mo to, Ted and Cha, yung si Jenny Clemente, yung ginamit ko illustration many times dito sa ating show. At siya po ay kinuha na ni Lord. Baka wala ng worship leader sa langit, kaya kinuha siya dahil worship leader siya sa church. And yet, there's so much hope, there's so much joy dun sa funeral. Kala ko nga, kasi 3 taon siya nakipaglaban sa cervical cancer. Halos 4 na buwan siya sa East Avenue Medical nitong bago siya namatay. And yet, pag nakusap mo yung asawa niya, si Edgar, mga anak niyang 3, they're full of hope. Knowing that, katulad ng verse na to, ang pangako ng Diyos ay hindi nakaagapay o hindi nakaangkla sa tao. Ang plano ng Diyos, ang purpose niya ay hindi attached sa sitwasyon. Maaring ikaw ngayon parang feeling mo may Omicron na threat, nawala negosyo, namatay na yung magulang mo. And sometimes we feel the plan of God is parang nakasalalay po sa tao, hindi po. And same thing with Joshua as I ended in prayer. Maaari pong iba sa inyo namatayan na ng pag-asa sa buhay, papasok ka ng 2022 full of fears at punong-puno ka ng mga bagabagang iyong damdamin at anxiety. Huwag po, dahil ang plano ng Diyos, hindi po siya dependent sa tao. Moses might be dead, pero sabi ni God kay Joshua, tumayo ka. Ang plano natin tuloy, to bring you to the promised land. At hanggang Biyernes po, yan ang pag-uusapan natin. How to reach our promised land that God has promised for us. But for now, okay na po muna na maintindihan nyo, kailangan tayong tumayo at ang pangako ng Diyos ay hindi nakapako sa tao, sa sitwasyon, sa pandemic, sa Amerika, sa China, hindi po nakapako ang ekonomiya ng Diyos sa ibang tao bagko sa Kanya po. Tayo po'y manalangin, Panginoon, ang kwento po ng mga Israelita ay magandang example ng iyong faithfulness na regardless of our situation na pinagdadaanan, ikaw po ay Diyos na may plano at ang plano mo ay hindi napapako at hindi mapipigil ni naman. In fact, Lord, itong kwento ni Joshua ay isang magandang example ng iyong sovereignty, yung soberenya mo, na hindi ngunit patay si Moses na kanilang leader ay namatay na rin ang plano mo. Salamat po dahil ngayong 2022 ang mga kababayan namin ay papasok sa matinding pagsubok. Papataas na surge. Bakuna, Lord, na maaring iba sa kanila ay wala pa. Financial na nagsarang negosyo ng 2021. Pero Lord, alam namin ang pangako mo ay hindi nakaangkla, hindi dependent sa tao, sa sitwasyon, sa ekonomiya, bagkos depende sa iyong kapangyarihan. Salamat po. As we enter 2022, we are hopeful. Not for hopeful sake, but we are hopeful because it's anchored on you. Salamat, Lord, sa pangalan ni Jesus. Amen. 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 At muli, Panginoon, aming pong panalangin para po kay Brad Jeff Eliscopides, sa kanyang pamilya, sa kanilang simbahan, at sa lahat po ng mga lingkod ng simbahan na nakikinig ngayon sa aming programa, Lord, ngayon pong araw na ito, simula po ng bagong taon, simula po ng panibago pong linggo ng paggawa, mahal na Panginoon, gabayan niyo po sila sa kanilang pagmimisyon. And Lord, muli po sa lahat na nakikinig ngayon sa amin, yakapin niyo po kaming lahat, Lord, at bigyan niyo po kami ng proteksyon laban po sa anumampong kasamaan o anumampong karamdaman. Lord, we pray all of this in Jesus' name. Amen. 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 To God be the glory. All right. So Brad Jeff, thank you very much. Ha? Looking forward tayo sa isa pang panibagong taon ng paglilingkod sa pangalan pa rin po ng dakilang may lika na ating pong gabay at patnubay sa ating mga gawain sa mundong ibabaw. Amen, Brad Jeff. Amen. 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 Salamat, Ted and Cha. Ito po ang inyong daily Brad, your daily dose of inspiration. God bless po. And God bless you more, Brad Jeff Eliscopides. He is the man. Ted Failon at DJ Cha Cha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.